Hello mga ka-feelas! Welcome back again to my YouTube channel. So wala pa kailan ako si Johera G. Campos, Gohera. So ako si Johera G. Campos o sa mga nagbalik-balik nagtanaw sa akong video, thank you so much for watching. O sa mga wala pa nakasubscribe o bago pa lang, welcome back or welcome sa akong YouTube channel. O please do subscribe to my YouTube channel. I-subscribe ko na adira sa boss nakabutang subscribe and pakituklok lang ko ana. So for today's video is mag-unboxing tayo ng mga in-order ko sa Shopee. So ito sila. And total nito is 4,070 pesos. Kahapon siya dumating. So, gahapon siya ni abot o gahapon sa lakaw ko pero si mama ang nagkuha. So, mauna siya for siya ka pouch. So, i-unboxing nato ni siya para makita ninyo. So, kini is, ang uban is ako and then ang uban is ako siyang i-display sa shop. O ipakita na ko diri o ipakita po na ko ang pili price ani nila para na amoy idea kung pila ni siya o worth it ba na siya sa iyang price. So, pasensya na mo kay bago pa kong ligo, nakaingangan na akong buhok. And then, mag-isod kong storya since gisipon ko, murag hindi klaro akong tingog. And, magkurog-kurog ato ang camera since wala tayo katong phone stand pang vlog kay wala pa ako'y budget. So, ipakita lang ako sa inyo. Wait ha. Pasensya na kay mga vlog na ko na siya and then maghilok pa ako today. So, mauna siya. Ingana lang akong gibutngan sa akong pang vlog. Unlan wala siya since wala pa tayo budget. Baka naman sinay gusto mo donate. Charot. So, but before that, intro, pasok. So, hello fellas, I'm back. Dibalik na po ko and I hope you like this video. So, first pouch is we have here worth 178 pesos. And second pouch is meron tayong 856 pesos. And ito, for the third pouch is meron tayong 1,530 pesos. At ito is 1,506 pesos. So, for the first pouch is, we have here worth 178 pesos. At para lang siyang envelope. Ganito lang siya yung style. Tapos, ganyanin lang natin. Okay? At ito yung nakabubble wrap siya. At, OMG, may free mask. Face mask. Ano to? Multi-effect replenishment mask. Pang face mask siya. Actually, free lang to. Hindi ko siya in-order. And it is from brand Punda Ear or ambot lang kung saan mabasa. So, muna siya nga brand, mascara, para sa kuha ni mascara and eyeliner. Since ang eyeliner is waterproof siya and mascara is waterproof. So, every na ako ilakaw ga eyeliner ko ga mascara ko sky. Ganun lang kung eyeliner kay murag mugamay akong mata. And then, depende, og imo bagaon mo dako, imo gamayon mo gamay. So, ang mascara pod is dili pantay akong pilok. Ang pikas is naputol siya katong sa eyelash curler, naputol kay sobraan check ana ako tapos naputol siya diri gamay la and then diri is baga or taas. So mao siya diri ako mas ginabagaan ako diri og mascara para pantay ra siya ani. Okay? So mao ni siya worth 178 pesos kay naa pa siya shipping na 100 pesos pero kay 40% off man 100 minus 40 equals 60 pesos ang shipping og mao ni siya ako ang mga nakuha kininduha. So let's proceed to the next pouch. So we have here worth 856. So this is para sa akong shop mao ni siya ang mga ng fake nails. So let's unbox it. So yes, so pag unbox pa lang duha na siya and dili na po siya sunod diri
So, actually, naka-bubble wrap siya. So, mauna siya ang sulod. Fake nails. So, ito nakabili So, mauna siya ang sulod. Fake nails. And then, pasensya na kasi tanong ko. Fake nails. Another fake nails. Another fake nails. Another fake nails. So, this fake nails is I got this for 50 pesos each. Na ay 52. Basta 50 last. So, siya kabutong 60. Like this. Fake nails. So, pang display ni siya sa shop. Pasensya na kayo sa punjud ko. Pero din ito COVID. Charot. So, next is we have here an adhesive glue. O yung palang mula siyang sticker para sa fake nails. Kaya lahat maguto siyang free adding a glue. Pakita ko sa inyo ha. Like this. Yan siya. So, maulin siya ang free na glue. Kinidari mura siyang shoes glue. Dili ganahan ang ni. Free siya pero lain siya kay mura na siya ganang mura siya shoes glue. Init siya gamiton. And dili same lang gihapon sa nakasulod sa ingani ana lang. So, another fake nails gihapon siya. So, actually, palita ko niya ay nani is 10 pesos. Pag ako maligya is 20 pesos in online. So, another fake nails. Another fake nails. Another fake nails. Another fake nails. Dagan-dagan tag fake nails ko niya. So, ay, ano dito? Ay, another fake nails. So, siya naka-box. Pero na siya free glue gihapon. Another fake nails. Last 3. And kini siya is, muna siya ang free na glue. Free glue. Na po doon isa. Free na glue. Kaya dumaran din sila kabuok. Pero mas halin ang plain. Mas halin ang gani. Nahulot na akong stock sa Shopee. Kani siya. So, okay na. Nakumana na sa ato ang ato ang 2 pouches. So, what do you think? Kung ano sa price? Kanang, dili ba siya kanang, di ba taalkan siya sa price niya? Pero sa kuha is, rate na ko is okay siya. Kaya naka-bubble wrap safety, wala lang daot. So, mas ganahan ko sa seller basta naka-bubble wrap siya. Kay, hindi siya madamage ang items. Tapos na-offer free. So, 10 over 10 ang rating na ko sa duwa. So, ito is, mga siya mga RTWs, mga sanina, mga short, basta mga sanina. So, muna siya ang terno. Actually, terno, Nike. Terno short. Nara. Terno short na Nike. O, napalit na ko ni siya for 99. Ang baligyan ako ni depende depende sa baligyan ako ano price. 150 or 180 kay basta yung ano siya kadako kay mahal ka siyang shipping mo abot og 500 plus. So, igura pa ginan siya, igura pa bawi sa shipping. So, mo siya for the first item kini color mustard na terno og same lang gyapon siya. Duha akong mustard na terno. Kuan siya medyo lang siya kanang kumot kay kuan na siya murag masagdaan ra girap lang siya dapita. So akong ni-order is maroon pero ang niabot I don't know color maroon man siya mo mag color red. So mo siya terno gihapon. So yun tulo na siya and sunod is dress. Tie dress with slit. Tie dress ikot-ikot nga slit siya diri. Siya slit para pagsuot is kung siya sa paa. So, o palit ako niya, I think mga 79. Next is, oh, nice siya. Tie dress na floral. Pero ito siya kasi sa mga tambok. Okay pa siya mainat, pero dili na ko beta ka ng fitted guy. Pero itong Belgats. Nice. Mo siya Forever 21. O, ang palit ako is 99. So, diba na-memorize na ko. And this polka dress, o polka white dress. Same lang gahapon siya. Tie style and then my slit. I got this for 79 pesos. And next is floral. Gihapon siya. Oh, yes, floral. Without slit siya. Floral without slit. And, siya color maroon. Nice siya. Igat-igat ang color. Charot. So, okay siya. Wala mga damage. 99 po. Ang palit na to. And, terno nga navy blue. Short. Terno short na color navy blue. Muna siyang short. And this is the top. I've got this for 99 pesos. So, okay siya. Ito ang tela kay kumukod. And
next is, OMG, I love this. Oh, tingnan nyo. Color brown. Nice siya. Color brown na dress, na tie dress gihapon. Basta mga with slit, then tie dress, 79, except itong floral, 99. So, polka dress, nice siya. And then tie, yapon. Ano siya po, so, timbangan-bangan na siya. So, next is same, plain, 79 pesos na dress, plain. Plain black tie dress, and cherry na dress, wala siya tie. I think I got this for 99 pesos. Kaya magaon siya lang sa uban. Kung kusog mainat, pwede siya sa mga dagko. So next is the same lang gihapon siya, tie dress. And next is siya? Dress na color white na jeep. Jeep kana mga uso-uso ron, mga kana jeep, mga fly Emirates, kana jeep, then na siya print na Adidas, and then this may print siya na Jodentus. I don't know kung tama ba na siya. So bodycon, and I've got this for wala na sibo na nakalimot ko so mga 100 plus 130 yata or 119 mga nga nakalimot ko. So, Fly Emirates, same prints. Nice siya kung sumuin that. The next, muna siya ang bed. The color black na cherry dress. Wala siya slit, plain lang siya, pero tie style siya. And same, I've got this for 100 plus. Basta 100 plus ano siya. 100 plus or 99, basta mo na. Basta siya kaabot ang 120. Nakalimot ko sa price ko, wala resibo. So, the same. So, mo ni siya pera. Yeah. So, next is, Nike Terno, color maroon or red. Basta, mo siyang red, pero pag sa camera, color maroon. So, okay. Ana resibo na niya. So, naana ang resibo. Ang cherry is 75 pesos lang di ay. And this is, wala siya color black. Billie Eilish na dress. I love this. Billie Eilish. Tapos, naa siya color black sa gilid. And same bodycon. Plain lang siya. Like this, simple. Diba? So, that's all. So, for the next, ito yon, I've got this. Ito yung nakuha ko. Ito yung nakuha ko for 100, worth of 1,530 pesos. So, worth it ba siya na price? For me, it is worth it. Labanan. So, where is our scissor? So, for the last pouch is worth 1,506. Nagpasalamat ako ko mga fellas nga nagadungan siyang abot. Since i-vlog na lang po na ko siya og unboxing. So, itigo mo ito yung resibo kay ato ni siyang mag-pricing ta later. Asay sa ka-resibo. Basta pag itaon na na. Mag-pricing ta later kay ugma ato na ko ni sa shop. So, mga bralette na po siya. Mga bralette po ni siya. Na siya bag. So, this bag, color white belt bag is worth of wala siya price. Basta mga 80. This, apatic. Hapit-hapit siya sa appendix. So, next is same. 2 black and 2 white. So, muna siya ang worth 1,506 na pa mga bralette. OMG, nice siya. 2 bralette, color black. Tube siya. Mga hindi ka lang ganang sa upan nga kanang hindi maklaro ang ilang magsando, mag-dress mo, mga siya. Ang mga bralette is worth, wala siya kaabot og 100 plus. Wala po siya kaabot og 80, basta mga kuan siya. 70. 50 to 70 ang price sa bralette. So, ikaduha nga bralette. Ikatulo na bralette, nice siya. Katulo na bralette, 4 bralette, 5.
6, 7, 8. Ang mga branded is padded siya. Na siya padded. Padded or with padded. Pwede na ito kabuok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bet po siya pang, sunod ko na yung oh my god, I'm so loading. So, bet siya pang, sunod pang, mag-exercise, ganin mo, mag-jogging, kaning mo yung mag-gym, gym. And the next is, 2 push-up, yung siya style. Huwag na siya kamot. Murag ikumot yung tutoy, charot. So, na siya kamot, and then, so, adjustable. Adjust. Ganyan, adjust lang. So, madami pang iba. Color black po siya. Ay, wait. Kato nga to is na siya free na kanang strap. Naapa. And, this bralette is, iana na siya dali. Iana na siya. Ay. Yes, iana na mo siya today. Para magkadikit siya. Iana na siya. Then, mo na siya ang back. Then, same bralette. Gihapon siya. True. Then, basta yung ato siya. Bro, labot siya na pero iyan na mo siya para idikit lang mo siya. So, maawalang na siya for 1,508. So, worth it siya. No, wala siya kulang. Walang labis lang kulang. Okay. So, maawalang siya. I've got this. So, this is all my package. O, mag-pricing pa later. So, sa mga nagbalik-balik nagtanaw sa akong video, thank you so much. Salamat sa pagbalik-balik og tanaw. Og syempre sa mga bago pa dira, ayaw intong kalimtig, pislit, tuplok-tuplok ang subscribe button og ang notification bell. Notification bell. Sorry, lutang na ko today kay murag naglabad akong ulo since naglakaw mighapon kapoy kayo sa pangitang kahoy para ipaayo ani among house. Kay i-vlog po na siya kanang amo siya kayuhon since among balay is nagdakilid na delikado og ay kusog nga bagyo tuktok palayo na ay kusog nga so hangin so malupad na may mura na may fly away. So I think that's all for this video kay hagid na kay ko dagko na kong singot ug udto na po dagko pamahaw. So thank you for watching. I hope you like this video and that's all. Goodbye, mabuhay. Yeah.